Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan, si Ma'am Rowena. So, we will award a voucher. Sure, ayan, ma'am. Sure. If you are interested or somebody in your ibibigay na lang natin kapag nasa school na. Sa restaurant mo ka mo. Save kita mo talaga. Ay, opo. Enroll na kayo, ma'am. Transferable ba yan? Okay, thank you very much. So, ayan. So, we will distribute our chocolate pasta. Ayan. Sige. So, for other, ayan. Nakapag-distribute na ba? Ano pong masasabi ninyo sa chocolate pasta? Sige. Masyado matamis? Hindi naman. Sakto lang. Kasi that's a combination of dark chocolate and then white chocolate also. So you can really adjust to your tasting kung ano yung gusto ninyong medyo bitter, sweet for your chocolate pasta sauce. So yeah. And then, yung mga toppings natin, ano yan, tawag dito, you can actually put whatever you want to put. Even fresh fresh fruits, and then also dried fruits as well. So yan, parang halo-halo lang siya. So even the nuts, no, you have cashew, we have almonds, ayan, we have sprinkles, and a whole lot more. So yan, I think team number 2 is already ready for their demonstration. So CJ, what are you going to do for today's event? Yeah. Maraming hapon po ulit sa inyong labos. Kasing duman po sa mga special guests. Interpret mo. Hindi, joke lang. Duman po sa mga special guests, sa mga nag-sponsor at hindi po sa Vista Mall. Salamat po sa inyong marami. Kasing duman po sa mga naabot pala, pati po duman sa mga na-curious kung ano po ang ginitin ko din. Sana po mag-enjoy po kami. So, maraming hapon po ulit. Habang nag-prepare pa naman po si Kuya Nestor sa mga gigil po, siguro makapagtapos muna po kami sa kung doon sa question din natin. Hindi mo po Iyo man. hindi naman po ito, ay hindi naman po ito question and answer na parang Q&A. Kung ano lang, simple lang. So, yes. Ito na lang si Ana. Ito yung binigyan ko ng pesto pasta kanina. So, good afternoon po. Ano po pangalan na taga-saan? Nasa po from San Fernando. Doon po sa niluto nila Kuya, ano po yung masasabi mo?
Then, nakapagod niya ni Chef Leia sa mo. So, arami kong good na itsura talaga kasi appearance ka ano niya. Kaso-kasta. Ang success sa scholar yung pala itong natanong mo. So, ano po? Teka lang po. So, ano, may balak ka po bang gawin dito? Sabi, Chef Lea kanina, na yung ginawa ni Kuya is pang holidays, darating na kapaskuhan. May balak ka po bang ihanda niya po ito sa ngayon darating na Pasko? Pwede po, since mga ingredients niya is sabi ni Chef, sinabibo, demo, bilang lang ang ingredients, kumbaga madali siya kumpara sa ibang mga pasta na niluluto na kailangan talaga ang ingredients na babakan mo. Thank you po. So, kahit nga po ako, parang naisipan ko na rin po na ilagay na rin po siya sa aming menu sa bahay para sa darating na kapaskuhan. So, kung sa kanila po, ang ginawa nila ay ang tawag ko, yung pang-holidays, pang-pasta ba, yung pang-occasion na luto, sa amin naman po ay yung pang-daily, pang-araw-araw, pwede pang-baon ng anak, pang-baon sa inyong mahal sa buhay. So, ngayon po, ang gagawin po namin ay Caribbean crab meat with mango salsa sauce. Kung sa una po, parang ang hirap niya pong gawin, di ba? Parang yung pangalan niya pa lang parang nakapa-pressure. Pero nung ginawa po namin ito, kasi yung background nito, ang background po nito, kung bakit ito yung napili namin, is yung yung gas na niluto namin sa batch namin. So ito po yung came up with namin. So yun na nga. Ano ba? So nag-prepare rin po si Nestor. So ano po ba? Ano na ngayon ang ginagawa mo, Kuya Nestor? Nag-slice. Nag-i-slice po daw siya ng ng surimi. So, ang mga kailangan po natin pala sa ingredients ng Caribbean crab meat is yung crab cake, surimi, then, saan yung ingredients? Then, ito po, bay leaves, breadcrumbs, mayonnaise, at salt and pepper po. Yung ano naman po, yung ang tawag dito, yung seafood na gamit namin is ano siya, old products. Kasi alam naman natin na ang seafood is, or yung crab is kinda expensive, di ba? So, ito yung napili namin para replacement pa. Then, kung meron naman po kayo, or allergic naman po kayo sa seafood, or especially sa crab, then you can, pwede nyo pong i-replace yung fish, which is yung pink dory po. Yung pink dory po kasi, po siya, Please na doon. doon po siya sa hindi malasang isda, pwede nyo po yung gawin, i-substitute dito sa gagawin po namin. Come here na. Kung yun naman po yung gagawin nyo, kung pink dory na po yung gagamitin nyo, ang kailangan nyo lang po gawin, i-steam nyo lang po yung isda for almost 10 to 15 minutes. Then, okay na po yun. Then, sa naman po, yung breadcrumbs, yung egg, and mayonnaise, yung niya po, yung, ang tawag doon yung, ginagamit po siya, para siya po yung mag-bind together, thank you, Chef. Para yan po yung purpose nila. At dito naman po sa breadcrumbs, pwede naman po kayong gumamit ng crackers. Then, kung wala pa din po yung crackers, then pwede din po kayong gumamit ng leftover bread. Tapos, i-toast nyo lang po ng konti sa oven blend nyo po. Pwede naman po yun. So, okay na po.
alam ko yung shinare sa akin ng mga is, ano daw po yun sa mga bata. Madaming vitamina din ang nakukuha. So, yun. Ano nga ulit yung name ng dish ninyo? Caribbean crab meat. Ano ulit? Caribbean crab meat. Okay, so yan. So meron bang mga may allergies dito? Wala naman. So yan. So yung may mga allergies ha, baka tayo mamaga. No, yan. So yan. Ano Kai? Kumusta? Talagang si Kai, pansin ka na hindi pa siya eh. So how's your chocolate pasta? Okay. So yan. So right now, Ngayon po, nag-ano po si Kuya Nestor, nag-chop po siya ng green onions, roughly chop lang po. Kung ano si Panyo, gumagawag ko na. Stop na. So, bali po, ang gagawin lang talaga dito, super easy lang po niyang gawin. Yung mga ingredients na nabanggit ko po, pag-halo-haluin lang po siya pag-halo-haluin lang po siya sa malaking po. Yun, so ano na nangyayari siya? Na-prepare na po ni Kuya Nestor yung lahat ng gagamitin sa kanyang lulutuin. At saka po pala, kung gusto niyo medyo may sipa ng konti, lagyan niyo po ng Tabasco or pwede naman po itong chili. Chop niyo lang po siya, chop niyo rin po siya ng roughly. Alisin niyo na lang po yung sip para hindi masyadong mahal. Then you can add a teaspoon po siguro or tablespoon ng Tabasco kung gusto niyo po kung mas mahal. Spatula. So ngayon po, ilalagay na po namin yung lahat ng ingredients na nabanggit. Yung crab meat, yung crab sticks or surimi, mayonnaise, teka lang po. Then add the blood crabs. Then yung green onion ko. At huwag ka kalimutan yung egg. Then salt and pepper. Yung salt and pepper po, adjustable naman po yan to taste naman. Gusto niyo po ba ng medyo manghang? So, tablespoon. So, syempre yan. So, habang nag-chop ay minimix po ni
minutes po ni Kuya Nestor, lulutuin natin mamaya. Gagawa naman po tayo ng mango salsa. Ayan. Okay, so again, we would like to welcome you here in Apisos Culinary Arts and Talent Management Inc. Nay, to pabuka Eat mo Demo. Nay. And entitled Mastery and Vegan Culinary Demos and Battles. So next week po is yung cooking battle. Now it's just the cooking Che, demo. pabuka man daw, Che. So we hope to Okay, see you madam. again here next week. So, isa na nangyari. Minimix pa rin po ni Kuya Nestor yung lulutuin mamaya. Okay. Okay. Ngayon po, gagawa naman po tayo ng mango salsa. Sa paggawa ng mango salsa sauce, yung mangga po, hatiin nyo lang po siya sa, yung pisngi lang po yung gagamitin natin. Kasi alam naman natin kapag nasa kusina tayo, yung buto palaging mawawala. So ngayon, hatiin natin. Sa pagdagdag naman po, meron tayong, alam naman natin, may mga ano tayo, may mga ways kung paano tayo magbalas ng mangga. So, pwede po yung hack na alam natin, yung gaganatin. Then, ako po, mas alin po kasi ako, mas pinipil yung mangga. Okay, so yung ginagawa nyo, chef, for ilang serving yun? Makakagawa pa po niya ng ano, na siguro mga 15, 30 to 15 pieces. Okay. Depende rin yan sa ano. Depende pa rin po yan sa laki ng pag-shape niyo po. So, simultaneous naman sila, no? So, while Nestor here is forming the crab meat and they're ready for frying. Ayan. So, gusto mo bang magsalita, Nestor? So sa paglagyan naman po ng mangga, hatiin lang po natin sa dalawa. Mas okay po kapag pantay-pantay para kapag pinili po natin or kapag sinerve na natin po siya sa mahal natin sa buhay, may maganda pa rin po. Anong tawag dun sa pantay-pantay naman? Pantay-pantay, pwede pong brunoise or small cube po. Yeah, small dice. Sorry po, small dice. Precision. Yeah, precision cutting. Kasi pantay-pantay. Okay? So, ito ibig sabihin, yung ginagawa nito, depende, pwedeng pag-apatin kasi for the purpose of food tasting lang, no? But basically, when you serve this, pwedeng by plates, no? Lalo pag appetizer. So, ayan. Okay? Ayaw mo talaga magsalita? May chance ka pang magsalita. Ni Mahihayin ko kasi ang kasama ko. Leo to, hindi to maniyakin. Itayo mo ang bandera ng mga Leo. Ano? So paano po siya yung buto? First
ano, doon nga po sa iba, kapag nasa kusina, parang nawawala na. Wala na, nawawala bigla. Oo. Ayan, nawawala. Hindi natin alam. Walang bakas kung nasan yung buto ng mangga, lalo pag matamis. No? Ano ba yung bubuha ng mga True. So basically, pwede pa rin naman yan tanggalin yung mga ano niya, flesh yung laman. No? Para mas sasama pa rin natin sa sauce. Parang natatakam na ako. So, yung ating first demonstration, no, pasta. No, pasta dish, which is pesto. And then yung ating kaninang pasta chocolate ay pwedeng dessert. Yan. And then for today, ginagawa nila CJ at ni Nestor ay for appetizer. Yan. Oo, sa atin naman sa Pilipinas, pag sinabing appetizer, pwedeng pulutan, pwedeng ulam. No? Ayaw basta maalat, tapos may kasamang kanin, okay na tayo, di ba? Mukhang pwede din yun siya sa tinapay. Pwede. Oo, why not? Di ba? Parang, kumbaga yung chicken sandwich ng ano, di ba ano yun? Chicken fillet. Ito naman, crab meat na pwede natin ilagay sa ating mga sandwiches. Ayan. Okay. So, yan. Parang ano siya, no? Sliders. Pwede sliders. Yes, pwede. Ayan. Okay. So, very, very quick lang to na i-prepare. Okay, so committee for committee for kitchen, can you help us out for the trash? So yan, parang talaga ako nasa school, no? Nagtatawag ng mga asan na kayo? Ayan, committee, yan, yun ang mga naka-assign na committee. Yan, we also like to thank everybody, sabi na natin dito, all the batches of Visionary Art School, alumni, and presently enrolled. Ayan. Ngayon naman po, mag-job po tayo ng cilantro. Alisin nyo lang po yung ugat. Siyempre guys, nag-alisin nyo. May pa rin. Then, chop-wrap nyo lang dito po. Tinatawanan ka ni Nestor, may masasabi ka ba? Ilig talaga siya yung sinestor. Nestor. Pag yung lalaki, nakakangin. Totoo ba? Totoo ba? Depende. Oo, hindi, may pinaglalaban din ko minsan sa kusina. Oo, pagka alam niya na may kaliran siya. Di ba, pinaglalaban niya yan. Actually po, kapag ito pong napili ko namin itong sauce, ay yung salsa pala. Kasi parang mas magpo-complement po siya dun sa lulutuin po nga namin. Pero meron pa naman po ako, isa pa pwede nyo pang gawin kung ayaw nyo ito. Then you can go for marinara sauce. Yung marinara sauce po, second po yun. Best po siya sa seafood na sauce. Yung ano lang po, ang gagawin niyo lang po sa, ang gagawin niyo lang po sa marinara sauce is yung tomato sauce, then chopped onion and garlic, then big silico. Anuhin niyo lang po, sauté the onion and garlic, then add the tomato sauce. Then after you add, reduce the tomato sauce, then add salt and pepper to it. Yun lang po. Okay. So at this point, pwede na mag-heat ng ating pan for frying. Pwede mag-assist sa atin dito, yan. Okay? So pwede na bang i-on, buksan ang ating Kabuka.
siya po si Kuya sorry po. Tapos na po pala ano tawag dyan? I-shape ni Kuya Nestor yung crab meat natin. Yung pag-shape naman po yan, depende po sa inyo kung i-shape ng star or puso kung gusto nyo. Pero mas pinili po namin yung circle para mas madali. Yan. Kaso pinili ninyo magmamahal. At ang ganda ngayon po, magpa-pan fry po tayo ng crab meat. Yung meaning po ng pan fry, ibig sabihin po nun, mag-ano lang po tayo, anong tawag ba? Konti lang po yung oil, then yung purpose ng pag-pan fry is to brown lang po yung surface, yung up and down. Sauce na done na. Ay, di ba? Ano yun, sir? Basic, may mag-shop na po tayo ng basic. Same as dun po, mag-shop lang yun po sa cilantro. Okay, once again, we would like to thank our sponsors for today's event. We have here CTH Batch 11, CTH Batch 12, CTH Batch 13, DCA Batch 31, DCA Batch 33, DCA Batch 34, DCA Batch 35, and Cooking in a Kitchen. Of course, we would like to thank also Chef Corina Factoria Lazaro of Cafeteria and SB Gas, Chef Doy Santo Domingo, Vice Mayor Jerome Lelis, Municipal Councilor Anderson Sical, Engineer Rodolfo P. Patriarca Jr., Attorney Romeo Abaca Jr., Attorney Maria Francia Abaca, Mr. Rino John Bote, Mr. Jasper Espeneflor. Of course, we also like to thank our sound system rental, Viriun. For sound system rental, you can inquire with them and check out their Facebook page. And also, we would like to thank our photographer for today's event, Mark Bellendel of Mark's Man 29 Photography. For photo and video coverage, you can also inquire with them and check out their Facebook page. Okay. Ayan. And right now, ongoing yung ating pagluluto for crab meat with mango salsa. So, pan-fry na si CJ at si Nestor. Are you all excited to taste the crab meat prepared by our DCA batch 34? Totoo ba? Mga na mag-alo-alo mo na siya yung mga ano. Ay, sabi ko, BCH. Meron yun? BCH. Combine. So, hindi po sa mga nating ingredients,
yung panel ko or small dice. Ayan. Also, we would like to thank friends and families of our ambitious students, staff and school administrator, our desk scholars. Yan, batch 1 and 2, I think they are all here. They are all here, ha? Okay, and all of you who took time to be with us today. Thank you very much. Naamoy mo ba siya? Oo, naamay ko. Naamoy mo ng lahat? May naaamoy ako. Anong naamoy mo siya? Marites ako eh. Nako. Hindi, joke lang. Naaamoy ko ang niluluto. Ayun. Ang bango. Hula ko, crab meat yan. So again po, kung allergic po kayo sa crabs or just mga sa crab, then pwede niyo po i-place yung green dory po. Istin niyo lang po, then istin niyo lang po for 10-15 minutes. Thank you. Okay. So, fish cakes na yon, no? Pagka sinubstitute nila or sinubstitute yung cream dory, no? Yung white fish na tinatawag. Okay? Bagay din ba dun yung mango salsa, Chef CJ? Bagay naman po. Bagay. Sana all bagay. Opo, umugot pa nga. So, chef, mga ilang minutes yung cooking time niya? Yung ano niya? Yung pag-prito po, siguro mga 45 minutes. Kasi ang purpose lang naman po natin, ang gagawin na po natin is yung i-brown po yung surface, yung up and bottom po, tapos juicy pa rin po siya sa loob. Okay. Kasi yung ginamit naman natin ng crab meat, kaya ano naman yan eh, cook naman yun actually. You can actually eat it as it is. Pwede din po pala kayo mag-add ng hot sauce or chili po dun sa salsa po natin mamaya. Pero ngayon po, hot sauce na lang po siguro kasi may bata po pa tayo. Okay. Papaligid na lang ako sa kulit. Oo nga eh. Parang ngayon gusto kong tikman ko. Pero nagtitig na ako. Uhusgahan ko yung gagawin ko. Pinipressure ko talaga sila. Okay. Si Mr. seryoso sa pagluluto. Oh, may nanonood kasi. Andyan yung inspirasyon. Hindi ko naman ako. Asan yung inspirasyon? Nakita ko kanina. Hindi lang ako, baka magkamali lang ako ng turo. Eh, mamaya siguro, no? Yung sinama mo sa store. Tsaka nagkakainisyo pa tayo dito. Hindi, joke lang, Nestor. Based na po sa ginawa natin kanina, inimix lang po natin yung salsa natin. So, inimix po natin ngayon yung mango, cilantro, basil, Ilang pieces yung nagawa ninyo? Nagbilang mo ba siya? 30. Yeah. lime juice po.
Mukhang hindi ko lang ako chef sa salsa. Oo nga, ano kayo, vegetarian? Oo. Kaya pala naka-yellow si John, meron ka na pula. Kakulit. Pisos. Oo, kakulit mo nga yung manila eh. Yung manggas. Less salt and pepper. So, ayan. Guys, yun ba, while waiting for the crab meat to cook, pwede tayo mag-TikTok. Sino bang may ano dyan? No? Sana pala, dapat pala, ano, yung TikTok, tapos ipopost ninyo sa wall, no? Tapos mamili tayo ng best TikTok of the day. Hashtag, Ambitious Culinary Arts Naga. Bago ka. Siguro by next week, we will be more active, no? When it Then comes mag-add po tayo ng as well, Alex. Then mag-add po tayo ng ingredients po ng oil. Anywhere naman. Anyway naman po ito, pero mas okay po. Gagamit po kayo ng olive oil. Okay. Wala na oil. Sir, can I do the honor of tasting this? Sure. Okay? So yan guys, importante na tinitikman niyo yung inyong niluluto before you serve it. No? Para at least you have the idea of how it tastes. Ano dyan? Sarap. Good. Sige, sige. Approve. Okay. Parang nakita ko sinigo ka ni CJ para sabihin mo. Yung sa ano naman po, sa pag, yung mga pepper and salt po natin, palagi sinasabi ni Chef Lea na a little dose lang kami. Ay, tama po kayo, Chef. Yes, a little goes a long way. Kasi mas okay po na napagunting-gunting kesa naman sumobra pa agad yung sapat na sama natin sa niluluto natin. Pag napasobra kasi ng alat, hindi ba, hindi na mahirap habulin. No? So, konti-unti lang yung naging natin. Pag-adjust ng ating mga seasonings. So, yan. So, Chef, question. Yes po. Paano kung kuhain na pasobra ng ating salt? Ano yung remedy? Okay, kung hindi naman ganun ka-alat, pero napasobra to your, ano, no, to your tasting, you can actually add sugar to balance the taste. Okay. So, para mabawasan lang din yung alat. And also, John, sana tinatanong natin yung mga students. Hindi kita pinapatay ka. Hindi, joke lang. Si Nando, Chef, si answer. So, ano yung magiging remedy doon? Lalagyan na po natin ng sugar para mabalance po yun. Inulit lang. Lang. So ngayon po, mag-plate na po tayo. Sa pag-plating naman po, nakadepende pa rin po sa gusto nyo. Siyempre, kung nag-effort ka naman po sa pagluluto, why not mag-effort ka na din po sa pag-plating, di ba? So sa pag-plating po, kapag... Go. Sa pag-plating po, lalo na po yung circle po or pabilog po yung ginagawa natin, eh kapag ako po, ako lang po sa kung kapag ako po nag-steak, kapag pabilog po at flat, I'm aiming for high para naman po mas maganda sa place na May sketching pala, Chef, pagdating sa plating. Tiga. And ikaw nagsabi ko, Chef. Oo, galing naman ako po dito, ha? Sige lang.
So sabi nga, di ba, Chef, you eat first with your eyes. Yes, very good. Instagrammable, ika nga. So sa portioning, ano yung portioning ng pagpipiting? Pasensya na po. Aral ka. Kapag mas malo. Okay, so igiging na po ito, Chef. Tignan natin kung paano yung plate Ayan ako, niya. ayan na ang gusto natin, Chef. May layering na nagaganap dito. And height is very important when you play, di ba? When you add height, medyo mas ano siya, aesthetic o kumbaga, di ba? So, yan. Sa totoong buhay, nagugutom na talaga ako. No? So, I want to taste the salsa. Oo. I want to taste the salsa. Pagka mga mango recipes, sauce, or anything with mangoes, no? Tayo mga Pilipino talaga gusto natin, no? Miss kasi, no? And sa Philippines na ang hanap yung pinakamatamis na mangga. Sa Himalaya. Yan. So, dahil hindi season ng mango ngayon, medyo no? It's refreshing. The taste of this one is refreshing, no? Kasi you have the fresh mangoes, of course, and then yung ating cilantro. No? It balances the taste. So, okay? So, I think everybody's very, very excited for this recipe. Very appetizing, Chef, yung ano, plating. Ayan. Oo, di ba? Pili natin dito, sino ba gusto kumuha ng photos? Ayan. Pang-Instagram. When you add height na, no, again, medyo mas ano kaysa yung naka-flat lay, no? We do flat lay, ito, tip lang no, sa food photography, no? When you do flat lay, ang kuha ng camera natin pag ano, no? But when you do layering or when you add height to the food, mas maganda yung ganyan. Tapos portrait pa rin. Ayun yung hindi nakikita yung background. So, yan. Nagmamagaling naman sa photography, kala mo naman, photographer. But that's how I do it, no? Kasi mahilig ako take ng photos. Hindi naman nila. Ayan, food vlog din also. At mahilig din ako mag-batikos. Batikos. Yan, brutally honest review. Yan, okay? So, yan. So, at this point, guys, we are already preparing for our free taste. No? Para matikman naman natin ang niluto ni CJ at ni Nestor. So, for the food committee, you can actually help nag-demonstrate para ma-distribute na yung mga food for people to taste. So, ayan. Mabigta ko kay Karen kasi nakita ko yung kanyang reaction sa pesto. Parang bumaba ang energy mo, Karen. Ano ka na? Kala ko pa naman, ano ka? Mabasa. Ano pala? Calling for the food committee na tutulong para sa distribution. Ayan. Food committee, go ahead.